Microphone pro. Tahan ya. Kampung ya. Pai bunga wang kaburu supanayang kundahan balay sa nari mapan hali ngay sa nari mapan kaban ng sinawin ng balay na si kapapurong ng dada panay ay mapataw pai bunga simu kulim lain kau layo diyan ni harang mo sa kapapurong sa may sinabi ginadari sa kuya sa pinapay na mong kaya ba sa mga pagpanayaan na palim patuwan ni simu may kanya ni sa sarang tumasok na mo ni harati man ang hirang palandari ilan ang palandari haktalay ba sa rin kadalay ba tungalay may kay merit suday sa sini pangali ba na mga tumaban na sa simbahan mo wala yan po na muna wang yan kasi ko pero na dali ko mo ra mo to ka ba yaw ko ko sana ba yaw ko ina wala yan kamera sa na mo kay mo na hiran dire ko hiran dire ko ko an dire ko bira mo ko to gani ko na bira mo ai
bro. Gintaro ini. Kumai itu. Yang pik tu cali. Cala cala. 저거에 장수자동 폭자는 수리수도 원래 흔히 동네 수리무비 장 저거장 자동이 많이 차는 뭐 자동 저거 장사 자동 Maka pun dah jadre. Bakal langdau di sini. Parah sih. Ya bro. Ya bro. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Jara thogro mai ka kono. Lem. Bay của mình mà cái con quế rồi. Mấy cái cái đường bay rồi. Mà thấy cái này chịu rồi.
Ano lang yun lang po. Nako. 이만하는 뭐만 가로. 뭐야? Saya